Bismillah ar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay petsa 14 ng September, araw na po sa Pilipinas. Ang oras ay, ang ano na nako po ng oras ngayon. Alas otso, ganap na pong alas otso ng umaga dito sa Pilipinas. Uh, <coughs> Sandali lang dito ngayon mga kapatid, <clears throat> tatalakayin ko na si Allah, ha, si Allah ay naghahamon sa mga tao na hindi naniwala sa Quran to find mistakes sa Quran. Ang Allah mismo nagsasabi. iba ang iba ang sa Islam, iba talaga ang Christianity. Dahil sa ang Christianity, uh, sila at ang Bible nila, sa nagsasabi na Huwag nyo hanapin ng mistake, ang kasyano lalo na. Huwag niyo kayo maghanap ng mistake. Huwag kayo maghanap ng kontradiksyon. Huwag nyo siraan ang aming Bible. Huwag <laughs> nyo aatakihin oh, ang Quran, iba? Dito mo talaga mapapatunayan kung ang kaninong tunay na salita, Bible ba o Quran? Para bang isang per instance, isa kang magaling na martial arts. Okay. Ang sabi niya master siya sa Aikido, master siya sa MMA, o ano pa, sabi niya, huwag niyo akong suntukin. Huwag niyo akong saktan. Minor on business. Ang isa naman na master din, sabi niya. Tirahin niyo ako. Subukan niyo ako. Ha? Huh? Kung hindi ako marunong o marunong ba ako or sinong matatag kayo or ako? Ha? Huh? So sino kaya ang tunay na mayroong mayroong kaalaman sa martial arts? Ha? Huh? Siyang sa isa, sabi niya, huwag niyo akong suntukin, huwag niyo akong atakihin, masasaktan ako. Huh? Pero magaling daw siya sa martial arts. Ang isa naman, <laughs> sabi niya, tirahin niyo ako, subukan niyo ako. Sino kayang mas matatag? Ang Allah ipakita ko sa inyo, ang verse na ang Allah mismo nag-challenge huh? sa mga taong hindi naniwala. Sa, sa English, hmm, sinabi dito, sa English, Quran chapter 17 verse 88. Sinabi dito. <clears throat> if say if mankind and the jinn gather in order to produce the like of the Quran huh, meaning Allah challenge the human being huh, or mankind and the jinn yung mga engkanto to group together magkakaisa sila huh, to in order gathered in order to produce The like of this Quran, maggawa sila ng Quran, they could not produce the like of it even if they were to it to, to each other assistant. Even if they were to each other uh, assistant, magtutulong-tulungan pa sila. Hindi sila makalikha. Yan ang sinabi ng Allah. Huh? Another thing, <clears throat> sabi ng Allah sa Quran, Quran chapter 11, verse 13, if they say he has invented it himself kung may mayroong mag, mga tao nagsabi na ya Muhammad ito ay inibinto mo lang ang Quran say sabihin mo sa kanila then produce 10 invented suras like no then magproduce kayo ng sampung sura chapter and call in whoever you can bes uh, can beside Allah if you are truthful. Beside Allah, magtawag kayo for sampung sura. Ang liit-liit ng sampung sura. Mag-produce kayo ng chapters. Sampung chapters sa Quran. Kung talaga sagsabi kayo na invented lang ito ang Quran. Okay. Ano pa? Dito naman. After that, na sabi ng Allah, Quran chapter 4 verse 82. Okay? Sabi ng Allah din inter, sahih international translation. Then do they not reflect upon upon the Quran? Wala ba sila nag-iisip tungkol sa Quran? If it had been from any other than Allah kung ang Quran ay nagmula sa mga uh, tao or maliban kay Allah Ibig sabihin na hindi si Allah. They would have been found within a much contradiction. Matkakahanap sana kayong mga mistakes and contradiction. Sabi ng Allah. Afala yatadabbarun al-Quran. Afala yatadabbarun al-Quran. Walau kana min indi ghairillah. la wajadu fihi ikhtilafan kathira sabi nang allah kung kamu dili ba kamu nag-isip afala ya tadabbaru wala wala ba kayo nag-isip or wala kayang isip ha huh? na ang quran if it had not been from allah other than allah then you would have been found been found within it much contradictions ha huh? nakakita oh lawajadu fihi ikhtilafan katira Ikhtilafan katira Nang ibig sabihin nakakita sana kayo ng pagkaiba-iba, pagkakontradiksyon, mga mistakes. Kung ito ay hindi mula sa Allah. This is always a challenge. Another thing, si Allah nagsabi. Quran Dito naman sa Quran chapter 2 verse 23. Quran 2 verse 23 Sabi ng Allah wa in kuntum fi raibim mimma najalna ala abdina fatu bisuratin min mithlihi wa oo shuhada'akum min dunillah in kuntum sadikin And if you are in doubt kung kayo ay may pagdududa sa aming pinadala at sabihin yung Quran upon our servant sa aming propeta then produce a surah ang una niyang challenge 10 ngayon naman sabi ng Allah one surah the like thereof and call upon your witnesses other than Allah if you if you should be truthful wa in kuntum wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fa fa'tu, fa'tu bisuratin suratin min mithli wa ad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin ha huh? sabi ng Allah ha? Huh? kung kayo ay may pagdududa sa Quran na ito hindi nagmula kay Allah na ang pinadala kay Muhammad sa aming sugo. Then sabi ng Allah, for those, huh? huh? sabi ng Allah, magpalabas kayo ng isang sura. Huh? Ang pinakamaliit, I think there are only three lines ang pinakamaliit. Huh? Inna a'tayna talkawthar pasalili rabbika wanhar inna syani'aka huwal abdar. The shortest sura. If I'm not mistaken, there are three lines only three verses, the shorter surah or chapter in the Quran. Allah challenged them, the Arabs, sa kapanahon ni Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi to produce. Na ngayon, mahirapan kayo kasi hindi kayo mga Arabo. di ba? Pero sa kapanahon ni Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mga Arabo ang hinahamon ng Allah to produce the Quran ten chapters. Kung hindi nyo kaya, one chapter. Sabi ng Allah. Ito ang tunay na salita ng Jesus. Na hindi nag-cover, hindi wag nyong atakihin, huwag ninyong hanapan ng ano mali, nagcontradiction huwag ninyong hanapan, huwag ninyong kaming atakihin. Uh, hindi 'yan ang tunay uh, na relihiyon. Dahil ang tunay na relihiyon mga kapatid ay talagang ha ang tunay na relihiyon mga kapatid ay hindi takot. Handa, handa. Ang Bible o ang aklat na tunay o totoo, hindi siya matatakot, hahalongkatin, hahanapan ng mali, hindi siya takot. In fact, challenge, Allah challenge the people to produce the Quran, to find mistakes in the Quran. Hindi kagaya sa inyo na ang ganyan lang ginagawa nyo, naghanap na kayo ng mali sa Biblia, naghanap na ng kontradiksyon, huwag na kayo. naku, halatang halata eh. Nga talaga mga kapatid, very weak reasoning kayo. Wala kayo sa ayos. Magaling ka sa martial arts. Totoo yung pinag-aralan mo. Sige nga, sparring tayo. sabi mo, oh, wag, wag, wag. Pero sa Islam, hindi. <laughs> Sige, subukan nyo. Uh, yan lang, sa Islam. Okay. <clears throat> Asya. Assalamu alaikum. Hmm. Uh, dito si Abdurrahim. Suniga. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh galing sa kaluukan. Hmm. So shout out sa inyo, Abdurrahim, uh, uh, Asia. Uh, shout out din sa inyo. inshaAllah. Sana <laughs> mga kapatid, ha? Huh? itingnan mo, magpalabas ako ng Islam ano? Kanya Islamic. Huh? Tunay, kanya mo atake pa rin sila. Okay? Kanina kanina kasing umaga, uh, naglive ako, uh, naglive ako Namali lang ako pag live doon sa ako sa ibang account ko na nagbukas kasi may aso dito na nagtaka ako tuwing adan palaging ano, palaging nag-adan rin sa so, sumasamay. may, yeah. At ang mga kapitbahay nagsasabi may aso diyan Muslim. Mga kapitbahay nagsabi, bakit? Sa huh? Sabi nila kasi yung aso namin ay pag tuwing nagtawag kayo ng sala, dasal ninyo dyan sa mosque ninyo, ay nagtawag din ito ng aking aso, sumasabay. At naririnig ko mismo dahil katabi lang ng aming bahay. So kanina, madaling araw, wala pang adan ng Fajar, nag ako. nag ako ng ano, para i ko kung totoo talaga, kung ano, sabay. Ngunon Na nga, nangyari nga. Nangyari nga. <laughs> nangyari nga, uh, nga nag-adan talaga. Yung pinalabas ko ngayon nilagay ko sa akin, pinopost ko sa aking Islam post na ano, ah um, tawa naman ang mga kaper na <laughs> naginip ka. no <laughs> tingnan mo. Kung hindi tayo, uh, tayong tayo ang pagtatawanan eh. Tawagin tayo pang kulukoy na naginip o uh, tanga. Uh, ano, ang gusto na talaga, yun ang uh, you, you, you are molding me to be uh, kung sino ako. Kung sino si Ibrahim Rumas, ha uh, tuwing magsasalita ako, aatakihin ko kayo, pasinsya kayo. Dahil kayo ang nag-mold sa akin na magganito ako eh. Huh? Dahil kung hindi ako ganito, ay papayag lang ako, suntok-suntokin lang o papayag lang ako, sisipain lang ninyo. Hindi. So ang style ninyo, dahil instead na magminsahi kami ng Islam, ang iikon ninyo, ang isasabay nyo sa amin, pangatake, buang, matanda, siraulo, mangmang, propeta ninyo, ay rapist, propita nagsawa ng bata, ang Quran, ay, ay kopya, etc. Yan ang anong yun eh. Hindi kayo nagtatanong na maayos na tanong huh? para ka malalaman at magkakaroon kayo ng knowledge. Whoever in my page willing to attack, welcome, welcome, welcome. Atakehin niyo ako. Bibit tayo kung gusto ninyo. Huh? Pero huwag kayong magrason-rason na busy ako, hindi ako makaganon. <laughs> ang dami dito. Mayroon pa ditong Rogelio Canja, tawag na tawag sa sa tawag na tawag sa messenger. At hindi ko sinasagot, nagme-message siya. <laughs> Takot ako, wala akong ano, ganito, ganyan. Sa... Paano ko sasagutin? Messenger, gusto ko ang ating usapan ay ma-record. Eh hindi ako makapag-record eh kung nandyan sa, sa messenger eh. Pero kung nandyan sa live Facebook, nandyan sa live sa Zoom, malaman natin face-to-face -face at marirecord ko. So kung magbinastos kayo, magbastusan na, hindi ako mag-reply sa kabastusan ninyo, i-record ko kayo, didi logi kayo, palabas ko sa madla. So, pero hindi. Binigyan ko ng link. Ilang bisis ito sa si Rogelio kanja, Ilang bisis nilagyan ko siya ng link para pupunta siya sa, sa Zoom, para pupunta siya sa live ng Facebook. Ayaw. Pero palaging nagre-ring sa Messenger at maraming chat-chat pa. Uh, itong mga Kristiyano, pag hindi ka mag-atake, uh, ay talagang sila ang atake sa iyo. Kung yan malang lang pala ang gusto niyo, gusto lang atake. Pero kami, iba kami magatake. We have the proof. Huh? gamitin namin ang inyong katuruan, gamitin namin ang Biblia uh, para ipakita sa inyo kung anuman ang baho, uh, kabulastugan, kapalpakan na nandoon sa loob ng Biblia, hindi kagaya sa inyo, na wala kayong ipalabas eh. At saka bilang niyo kopya, ito ay ganito, walang witness. <laughs> Mga kapatid, kopya, walang witness. Kung kayo may pagdududa sa isang ginto, ha? Huwag kayo magano sa iba kung sino nagsabi nga ayan hindi tunay na ginto. Tingnan mo yung ginto. Subukan mo yung tunay na ginto. Ang isang pagkain, sino mang magsabi na, na walang lasta yung pagkain, ako ang nagluto, sabi ko malasa ito, masarap ito, maraming nagsasabi, hindi yan malasa, pangit yan. Tikman ninyo kayong may pagdudula. Tikman nyo ang aking niluluto kung ito ba'y totoo masarap o hindi. The same as the Quran. Ang pinapalabas ko sa inyo, word of Allah. The, perfect word of Allah. Ang Prophet Muhammad SAW final prophet. Subukan nyo, magbabasa kayo. At if you are not contented, debate with me. Huh? Formal debate. Yun po ang aking uh, masasabi mga kapatid. Okay? Uh, sino pa dito? Uh, please share mga kapatid. Insya Allah, uh, magbigay kayo ng uh, uh, star. Insya Allah. Uh, ito pa si Prince Rafi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iba ang Quran mga kapatid. Allah had challenge the kafir, the non-Muslim, to produce like the Quran, Uh, they will group together the jinn in canto at human being. They will group together and produce the Quran. Allah said they cannot produce. And another, the, another challenge of Allah, produce 10 surah, 10 chapters. And you know, Muslims, there are so many short chapters in the Quran. And if you cannot produce, Allah challenge again. Produce one surah, one chapter like the Quran. Uh, this is a challenge given to the Arabs. ngayon I'm 100% you Christian you cannot read Arabic you cannot produce the surah. why because you are not not an Arab but this verse given to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam during the uh, Jahiliyah period huh? during the Arab supremacy of literacy well during the time of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam they are in the height the top of their Arabic literacy. In fact, the Quran, binigay din ng Allah ang Quran, the best grammar, the best, the best Arabic. That's why all the Arab countries, they have different lahja, but using the Quran, they will understand each other. And Quran is the mother of, the mother of grammar in Arabic. At until now, alhamdulillah, Muslim, there are millions of Muslim who memorized the Quran from cover to cover. Yet there is no a single Christian on earth Who can memorize the Bible from cover to cover? This is the miracle of the Quran. May Allah guide us, Muslims, inshallah, and non-Muslim. May Allah guide you. And inshallah, if you are not contented and you are doubting what I said, you can ask me, you can have dialogue with me, formal dialogue, formal questions, or debate with me, formal debate, and I will face you. Uh, uh, kung dito lang kayo sa Visayas, I will face you in Visayas face to face, kung nandoon man kayo sa Mindanao o sa Luzon malayo, I can guarantee you, uh, I will face you virtual debate th through internet. Maraming maraming salamat mga kapatid sa inyong panonood. Please share. May Allah reward you all and bless you all your family and then inshallah we will see we will meet in akhirah inshallah in yal mulqama there in jannah. سبحانك الله اللهم بيمدك أشهد أن لا إله أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته